What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe button. 2,000 years later. Okay mga kabinta, no? Welcome po sa ating edisyon na Mukbang 2 3 in the house. My name is DJ March. Yeah. Okay? So, kung wala pa nakasubscribe, subscribe lang mga kabinka. Okay? Ay po na inyo kalinti po na pistita po ng bell kung na may pa-shoutout. Pag-comment lang mo sa aking backs. Okay? So, ladies and gentlemen, this is Albertos. Abrigo na to. Ngayon lang bibigutan na. Daming dito. Ayan. Basta ko. Ito. Sa ilang mga kondari. Grabe. Look at this. This. And look at this. Bango. And look at this. Spicy. Ginawa na ito isa. Ang bato sa mga pangalan nyo, basta importante ang malaga. Ginawa na ito, ha? Ang lami ba dyan? Sa balik. Alright. Kintilig ako. Nasa'y kamatis. Pero yan naman yung tingala kong kamatis nga nung namagin yung mga liso. Pwede magwala. Kadwa niya kay baka niya gibitang nandoy beef. Diba kaya? Pero kani okay kayo. Kailangan itong kaning baka daw eh. Kung basigmuhan na ito. Ano? Gusto ka? Dami kayo. Katulungan ng mga kabingka na raw. Look at this. Sabi tawanin ay cheese na dog. Ang buto si tawanin. Dami kayo. So far, so good. Pwede po ka samtang ka nagkakaon. Pwede ka mo ano? Ang galing ko sa mayo.
bago din ako makalimutan, shoutout na ako dapat shout, pero pasensya na sa kuwan kay karton lang. Pakloy TV, okay? Zian Nunez, okay? Daghang tayo salamat. So, ang uban is unyan ako tiwason kay kuwan. So, kailangan kalimti akong YouTube channel, mga kabingka. Hanggang sa muli, ito po si DJ March Barrios.